guys, nandito na tayo sa 01 Moto. Sarge. Hindi, test drive ko lang. Okay lang? Sige! Welcome guys, nandito tayo sa 01 Moto with Boss Sarge. Sir lang. Yung mga nakasin natin, lahat ba? Or sinag-design na? Relax lang, nanginginig ka. Ha? Tanggal mo. Yung ano, kasi ginakaguluhan nila yung acraponic ba or acraponic? Solid oh. Boss Sarge, magkano ba talaga yung ano no, full system pack natin? Sabi ang lakas, solid. Kaya magkano mo nakuha? Yo! What's up, man? So, panibagong arawan, panibagong vlog din naman, no? So today, by the way, welcome to today, pupunta lang naman tayo sa napaka-importante na lugar, no? At magka-trending lugar ngayon. Yan ay the 01 Moto. Bang! Tap! Dahil meron lang naman silang Christmas sale. Christmas sale. So, ano ba yung pinunta ko doon, no? Puntahan ko doon. Kasi ako ng MUFFLER. So, siyempre, dahil na hindi na sound ay manood ng mga vlog, no? Tornada, yung Red Sea, sa mga sound check na sa mga bike ng 01. Nagbabalak na talaga ako yung acraponic. Tama mo, sabi ng acraponic. Dito tayo naman sa may bikutan, no? Kasi madali sana dun sa Merlin. So sarado pa yung daan dun sa may gate 3 at para na yung service road. So hindi tayo pwede dumaan doon. 6 to 10 sarado yan. Hanggang nag-vacancy. Diyan naman kayo sa mahuli si Red Sea. So again, bago kasi chance ko, sabi nga nito, hard support local more planning. So balik po sa panigurado, ang dami ng tao doon kasi oras na pwede sila magbubukas sa hapon na nag-posting lock out. Sobrang dami naman ng tao, wala pang alas 9. Wait lang pala. Dito pala ako mag-withdraw. Patay pang babayad. Hanap muna tayo ATM guys. Kasi alam mo nga, nagpapagastos tayo dito. What's up? Ngayon nakahan tayo ng BBI. Dito muna tayo ng ibabayad natin sa na 01. So yun guys, as I was saying earlier, no? Ang bala ko sana kasi kunin yung acraponic na for underbones, yung bago lang sa underbones na
lang sa underbones na ano, no? Uy, hindi ko na. So, yun yung kunin. Pero tingnan natin kung makakapag-soundcheck tayo o hindi. Kasi feeling ko hindi eh. Kasi sobrang dami na nga ng tao, no? So, feeling ko tayo makapag-soundcheck. Taka lang, yun pa. Mahirap. Sobra talaga. Kaya naman yan. Go! So yun guys, kanya naman nyo. Asan yung sound gloves? Wait lang! Sabi ko muna guys. Okay. Ayan. Ito, medyo malapit na sila tayo guys. Moto on the spot. So yun guys, nandito na tayo sa 01 Moto. 01 Moto. Papalit tayo ng tambucho, no? So, tingnan muna natin. Sound test muna tayo dito sa stock pipe ng Sniper 150. Siya. Pero tahimik lang talaga. Tahimik na sobra. Kaya, papalit tayo na kabit or ano mo mag-detail pa natin.
yan, negative. Yung 11, may silencer to na di ba? May silencer to 11. Meron yan, meron. Yan, ang ganda. Maganda yata yun, no? Ano to? Ako, ganda to. Maganda to, no? Galing mo, pero kung sa pumahan, Mas mapuha Oo. to. Dahil kung sa tunog. galing mo. Try natin to. Tapos try na natin tayo na may silencer. Pumahan sa yung akra. Medyo timing siya, hindi siya ano. May bombay mo. Try natin may silencer. Try mo. Ito. Ayun, Try natin may silencer. Abang mo lang. Ha? Ano yan? Timing. Pag wala. Pasado ng pasado, no? Yan, pag wala. Tara. Kukuha mo siya ng bago doon. So yun guys, mag-crop pitch na tayo. Ilalagay natin, no? Lalagyan na lang ni tatay yung elbow. Crop pitch. Boss Arch. Ay. Hindi kino-content mo ako. Nag-sound check ako ng ano, Boss Arch ng... Ano ba sa'yo? Ito yung Sniper 150. Ang kapabig. Welcome guys, dito tayo sa 01 Moto with Boss Arch. So, Boss Arch, ano yung mga nakasil natin? Lahat ba or selected items na? Lahat nakasil, pati yung mekaniko ko nakasil. Free installment guys, katulad nung sa akin, Sniper 150, nagpakabit ako ng Muffler. full system. Ano ba yung napili mo dito? Yung, ano ba, Boss Arch, ang ano, kasi kinakaguluhan nila yung Akrapovic ba or Akrapovic? Akrapo Beach talaga. Akrapovic yun. So, malinaw na yan Kaso guys. Tagalog tayo kaya Akrapo Beach. Matigas ang dila. Okay, Boss Arch, magkano ba talaga yung ano no, full system pag di naka-sale? Ang dating price na ni 6.9. 6.9 yun. Ngayon magkano mo nakuha? Binayaran ko siya ng 5.5. Free installment. So may free sticker pa tayo guys. Diba? Yun. Pinapauwi ko nga yung mekaniko, ayaw niya. So ang dami dito guys, ano pa dito. So Ayan punta na. lang kayo dito hanggang bukas, naka-sale pa sila. Dito yung squad bukas, di ba? Boss? Oo, yung dito yung squad ko. Bukas. Parang health center na nga ngayon. Dami ng tao. Sige, salamat Boss Arch. Okay, sige. Support Salamat. locals. Yeah, boy. 01. Huwag ka lang dyan ha, malalay ka lang. Malayan mo lang kami. Hindi namin kaya yung malalaki. Marami pang big bike kahapon. Apo, kaya nga kinuha ko. Ay, for mga ano, underbone. Ayan na natin yung wala namang huli ngayon, Sabado. Huwag mo malalagay yung sniper side. Alin lang naman yung ano niya, no? Yung sa silencer, alin lang. Alin screw. Nakakabit na eh. Hindi mo naman tanggalin alin. Ah. Para maganda. $6.5 dapat yan eh, no? Na less 1K lang. Yun, sale. So, sa 650. So, sound check natin tayo. A few moments later. Hindi, test drive ko lang. Okay lang? Sige, So, test drive lang natin guys. try mo.
solid oh. So without silencer to guys. So guys, ito walang silencer to guys. Kita nyo naman, grabe ang lakas. Solid. Salto na yan. Solid. Yan. So, isa guys. Mag-content tayo nun. Moto, most local guys. Guys, ang solid ng tunog niya. Basi-basi lang siya, basi-basi. Naka-idle lang siya niya na. Neutral. Balikan ka guys, wala tayong makontent dito, no? Ano nga nyo? 5.5. 5.5? Oh, naka-save yun. Naka-save na yun dito sa 01. Sa? Sa 01. Yung vlogger na. Oo. Full system na yun. Magawa ko mamaya. Okay guys. Beach talaga daw siya, sabi nga ni Boss Art, no? Beach guys ha, hindi Beach. Pero ang dito ko na lang lalagay si C-Squad. So kaya tayo siya ilagay C1 Squad. Maganda dito. Pwede rin detail. Hindi, maganda dito sa harap. Dito tayo sa harap sa Z1 Squad. Try natin lagay. So, shoutout Boss Arts, no? Salamat sa content. Z1 Squad, good. Ano lang gano'ng ka-solid kung so guys, punta na kayo doon hanggang December 22 yan. I'll try my best no, na i-edit at ma-post agad to hanggang mamaya kasi hanggang bukas na lang yung sale nila hanggang bukas na lang yung sale nila guys.
guys, may silencer na to, no? So ito guys, may silencer na siya, no? Pero ang lakas pa rin, grabe. Pero mas buong buo yung tunog niya kasi pag walang silencer. So mas prefer ko minsan yun. Sobrang ingay nga lang. So delikado lang din. Dahan-dahan lang dapat kaya katulad niyan. It was at this moment he knew. He fucked up. Sir lang. Ito pa yung sila. Relax lang, maninimig ka. Ha? Tanggal mo, tanggal mo. So na-check naman tayo, hindi naman tayo yun na sa ating muffler. Sir, thank you. So, ibig sabihin, pasado tayo, no? Yun, no? So na-checkpoint agad tayo, no? Unang checkpoint na naka-properties tayo, no? Malayo. Dito pa tayo sa kanto na to na checkpoint. Kinabahan ako, inikutan. Doon ako kinabahan. Tinignan niya yung muffler ko kung naka-stock type ba ako, ano? Doon ako kinabahan eh. Kasi alam nila na agad sa tunog. Alam na agad na hindi stock type eh. At nakita niya rin kinakabahan ako eh. Kinabahan naman talaga ako guys, seryoso. Kasi nga, first time ko siya, no? So, kita niya naman yan. Yung pogi. Kinabahan ako talaga doon sa checkpoint na yun ah. Buti na lang nalagyan natin ng silencer kanina bago tayo umuwi, no? Ganun ang sigurista rin. So thank you guys, dito ko natatapusin tong vlog na to, no? So magkita-kita na tayo na next vlog. So bukas meron kaming charity ride sa Tipas. Yun ang kasama ko ang mga Evo Riders Club Philippines, no? Taguig chapter. So pero alam ko marami ring mga clubs na sasama dyan. So kita-kita tayo dyan guys. At this is Ridewith11 again. Kita-kits on my next vlog.